Maayong private ng eskwelahan na. Hindi ko kabalo lagi ang private ni. Kuhan ka ng in-English, di ko kabalo in-English. Kasi ang English daw. Ang galing kasi may maestro nga. Kasi nagtrabaho. Puro kalitan na siya. Pata na siya, nakaya na Hindi ko kabalo lagi ng in-English. At kaya rin mo lang ginahan. Bani ko tahan ng private ng hindi ka kabalo in-English. Okay, good morning class. I'm your new teacher and advisor also. So I'm handling Filipino, English, and history. I'm George L. Realisa from Zamboanga del Norte, age of 26. Tigulang na pero bata pa edad no. Basta katawa. Sige. Mga kapitaw to guys. Basta ako inyong bagong maestro ron. So, ganina kay English ko kay nangang takaw sa private school pero bigat kay na epidemya, COVID. Galing ko sa sa lingkuranan pero actually di ginalingkuranan. Wala na siya kanang hagdanan. Pareho naman og katapusan, lingkuranan, hagdanan, ba? Mga student ko? Yes, sir! So, manang introduce ako ang kaugalingon. Karon, introduce ko ninyo yung kaugalingon pero English gumikan kay eskwela ta sa eskwelahan nga high standard, private school, Catholic school. So kinahanglan maga-English gyud mo. Og ako dili na pud ko maga-Bisaya, maga-English na pud ko ug maga-English sad mo. So kanang dili mag-English, nay punishment. Okay class, I will reading class record. So I will call you one by one. So you can introduce yourself, about yourself, your hobby. Okay, I will call your name in alphabetical. So, introduce yourself one by one. Okay. Introduce yourself. Alphabetical ba, sir? A, B, C, D, E, F, G. ayaw ko ninyo kinsulto ha. Mura mo gibataan sa ako ha. Bata ra akong naong pero idara na biya ko. I'm your new teacher so you must respect me. Sorry, sir! Okay, I'm start calling Bujik. Introduce yourself. Saan na-introduce yourself? Kasi kuha na siya, intro tapos na Diyos. Kasi ang kasod mo. Ka na uhatag at ang maestro na mura managnaw. Wala ginula dito? Abi sige pa ilan mo. Ay, di kita ilan na. Ako dahil si Pujek, sir, pero yun akong classmate. Okay na ba? Bisaya English mo yung gingon? Bahala ka niya. Gusto sa ako niya. Ikaw na susunod. Kasi ako, Pujek. My name is Pujek. Pujek. Wala na yung aplido. Kaya ka na ang aplido. Pangitaw ko na ang aplido. Di ba nawa? Ito mo certificate mo? Nawala. Pangitaw pa to. Imong? Wala. Tang balingaga po kaya ni mga estudyantiha di ay. Kanang kinaunan wa na. Di na ni kapasal klaro kayo. Introduce yourself pa lang. Bastang balingaga kayo. Okay, next. Jan Kutad. My name is Jan Kutad. I'm 16 years old. Live in Saging Marias, Kiao. Stang maunay estudyante. Maunay angayan nga mo eskwela o private school. Introduce mo. Bujek mo to introduce yourself. Timan ni utro ha. Stang balingaga. Okay, next. Mark Kutad. Bastang naghanam leg mga kutad dire. Tigunsa man mo ni Jan Kutad, Mark Kutad. Unya na na. So, never mind sana akong pangutana. Introduce yourself sa. Okay, go. Ako sa lang taong si Raog. Matay. Oh no! Maling kalok kong kuwan. Matay. Okay, sit down.
Angay ni patawag ning ginikanan ta ako ning chicken Mark Kutad kay angay gini patawag istoryahon ako ning parents ani kung naabri saktong pangisip kay balog gaasa og iyam kuno pangitao kay talo. Kawa. Okay, next. Jubin Kutad. Ginagawa mo. Ikaw na. Samahan. Ay! Sino? Sino ko sir? Huwag kakuan. Huwag ko paminaw sino ko sir? Tang way klaro ng estudyantihan eh. Jubin Kutad, next time magdala kag ulan, habol, nga sariling electric fan kay para pag magsugod na akong klase, matulog na lang ka ha. Okay, next. Joshua Kabasag. Ano to anak ko? Oh no! Yung silk daw. Saan mo na? Inay. Saan din na? Diyan. Kabalo sir. Tang daghanam dig balingaga na niya kong estudyante. Ay pa ireklamo ko rin sa kong kuanda, principal, mabalhin ko laing classroom, purom din ni balingaga ng mga estudyante. Sugod diri kay Jubin, adili kay Mark. Basta po, halos tanan balingagan, okay? Janos Lungay, next! Hi, I'm Janos Carl A. Longay. I'm 16 years old. Hindi lang alata ng tulog. I live in Saging Maria Secure. And I like to eat food like junk food. Thank you. Good. So next, Talino, Talino Zamora. Pinakalas na rin, last but not the least, pinakagwapo sa akong klase. Butlang kang naibay sulod ng muto ka ni. Introduce na rin sir no, di na kinana mo barok eh. Unsa man. Pangalan sir, Anastasio Valdivero Jr. alias, alias Navarro Sakol. Karon pangalan og Catalino Zamora. So, reporting po si 1103. So, salamat kay sir. More to. Basta daghana man imong pangalan dong. Unsa mo gibuhat sa imong ginikanan pangalan? Para kung gipangayo dili ka nang parte kadaghan. So, karon magasugod na taog klase. Mao ni akong balikon nga ganina gipasagdan ra ta mo nga Gabisaya pero kanang uban nga in English. Carabao English basta dili gyud magbisaya, mag-English lang gyud ta class ha. Okay, we'll start our classes now. Atong eskwela ni. Mas maayo ang private ng eskwelahan. Hindi ko kabalo lagi ang private ng Huwag ka lang in English. Hindi ko pa in English. Magkasir ang English to. Ang ka na English. May mga maestro. Kasi how? Puro kalita na siya. Ang patrasin. Ang ano ba? Hindi ko kabalo lagi ng in English. Kaya rin mo lagi na. Bakit mo tahan ng private ng hindi ka mo in English? Lagay doon ang eskwelahan. Hindi ko kabalo ng in English. Bigla ni anak ka. Chinese ka yung English. Sige. Naliwat sa inahan ko rin. Ano yung makabugot ang inahan ko rin. Sige! Atong sura itong maestro. Kasi madaraog. Tagalog. Diba? Bisay kamay. Bahala ka. Okay class, our lesson for today is about history. Good morning, sir! Ay! Ano to? Ay, sir! Kaya kung bata, sir, ba nga? Ako ay transferring sir. Kaya itong class speaker sa room, sir. Ako ay klaro, sir. Ay, pros mga Bisaya. Atong naong daan. Bisaya na. Kung ano na naliwat sa inahan ko rin. Bisaya ikaw. English mo. Kaya, inuusan na yung sinas ko nga. Puti og bloma na. Dali-dali po tao yung deal. Ay, Lahat nung inakot na ay, ako. pinahikila mo na. Pinahikila. Nah, musulta. Okay, good morning po. So, gaon sa mo dere? Katuli mo nga ni center dere? Eskwelahan man eh. Ako sa i-transferring dito lagi kay akatong ay among patulong nga pikas nga klase dito Bisaya kayo.
No, parehang dawan siya kayo. Ganahan mo gin English. Okay kayo ng English. Diri pwede kay private school ni. Okay. Okay, magkatudlog English sa ning mga estudyante. Okay, no. English tayo, English. Ibili na lang na Dre, lingkod na dito. Oh, sige, sige. Nga ikaw no, uli na lang, paglungag, para nigulisin mga anak na, makakawin. Okay, muli na ko. Sige. Dong, muli na ko naman, muli na ko dong. Oh, Sige. Kablong English. oh, unsa ito ipangalan mo daw? Basic 1 sir, Joshua Rosal sir. Sir, si size. Ano sir? G-size pa ka, unya mo rin gangster sa forma, kakalo-kalo pa ka, oh. Nagala ko na yung galo, kaya di ko ganahan na ng naslot sa akong classroom magkakalo-kalo. Sorry sir. O, kamong duha, kaya nga nasa likod ni Jerusalem, di pa mo magtanggal ng kalo, o ako pa'y mo tanggal na. Ginong ko mo tang ni kalo nahanin ang sulat tong taga-asa ko. Uy. Imong kalo. Sa na to. Imong kalo. Ay. Sorry sir. Mark Kutad! Ugma, dalay mong ginikanan diri ay mong amahan, dala diri kay ako istoryahon. Sir, dalo na ko kung papa. Sir. Ngano magipatawag ni Papa? Papa man puna-puna. Ang ako po ng amahan noon, abot. Ang ipatawag man to na akong amahan. Ilang papa, ipatawag. Ipagwito nilang papa, ako itong uncle. Uncle to na ako, pero okay na gyapon, ipatawag po ko. Katong maestro ha kay magpikpik to kay yung mga estudyante kay mga puta daw mga badlungon. Pero katong estudyante among maestro ug manan to, masakman to na ako pero di okay na gyapon to kung maestro. Kay gwapo man gyapon to kung maestro. Pero okay. What the fuck? To? Sir, katoy mo gipatawag sir. Di mo kuan ako amo tong silingan. So sige, bahalag kinsa ng mga amahan, bahalag amahan niyo na tanan, basta dalaw nimo imong amahan Mark Kutad ugma. Okay? So, magsugod na ta klase kay na putol na itong pagsugod ganina gumikan kay natay transfer eh. So karon magsugod na ta. Class, our lesson for today is about history. What is capital of Siquijor? Sir, ako na sir. Sir. Ya, atis ka lang. Sir, kabalo ko sir. G. Kabalo ko sir, kabalo ko. Sir. Ay, di man go. Sir. Kalibangon ko sir. A few inches later. Okay class, what is the capital of the Siquijor? Sir. Sir. English. Zebra. English. Sir. Okay. Father, mother, eh! Yaw atong estudyante ha. Father and mother ay kuno. Dugay ra ba kayo? Sir. Sorry kay sir. Oh, unsa to yung gistorya? Father, mother and I. Pasabo sir. Kanang father sa Tagalog, tatay. Ang mother, ina. Ang ay, ako. Tatay na ako. Subscribe, stay watching. Okay, Benji. Subscribe ko mo sa among YouTube channel, Abnormal Biners. Okay, thank you. Manadyo ng video sa pagpanigamot. Still watching na support permente.